Ang alamat ng santan. Nakakita ka na ba ng santan? Alam mo ba kung saan nang galing ang santan? Sa isang malayong lugar, bayan ng San Pablo may isang babaeng ubod ng ganda, ubod ng talino, ngunit siya ay sismosa. Ito ang ugali na kinaiinisan ng mga tao na may pangalang santa. Naging ganyan ang ugali ni Santa nung namatay ang kanyang mga magulang dahil lang sa aksidente dahil doon si Santa ay inaalagaan ng mga kanyang lolo at lola. Mahal na mahal ng mga matanda o lolo at lola si Santa dahil siya ay magaling o palaging naglilinis sa loob at labas ng kanilang bahay. Habang nasa labas si Santa may nakita siyang isang bulaklak na paborito niya at ng kanyang lolo at lola, ang bulaklak na ito ay rosas pumunta si Santa sa bulaklak at inamoy ito dahil mabango at maganda ang bulaklak agad-agad at walang pag-aalinlangan niya itong pinitas para ibigay sa kanyang lola. Habang naglalakad si Santa ay tinitingnan ng mga tao dahil sa magandang bulaklak na dala nito. Pagkarating sa bahay at nakita ito ng kanyang lola agad-agad na pangiti ang matanda binigay ito ni Santa sa matanda. Pagkalipas ng ilang araw nagpaalam si Santa upang pumunta siya sa hardin kung saan ay may makikita kang magagandang bulaklak tulad ng rosas, dahlia, waling-waling at iba pa. Pagdating doon agad-agad na pangiti si Santa sa nakikita niyang maganda, kaakit-akit na mga mararaming bulaklak. Dahil sa saya na dulot ng mga bulaklak hindi na napansin ni Santa na dumidilim o gumagabi na pala. Pagkauwi sa bahay nagmano siya sa kanyang lolo at lola at natulog na ito. Pagkalipas ng isang linggo may nakita si Santa na nadapang bata ang batang nadapa ay nagngangalang Alex pinagtawanan ito ni Santa at pinagsabi sa mga barkada niya. Ang nangyari kay Alex ay naging sikat sa kanilang bayan. Dahil sa sobrang inis ni Alex kay Santa pinagbantaan niya ito na kapag may nabalitaan pa siyang chismis na galing kay Santa napapatayin niya ito. Sa sobrang takot ni Santa nagsumbong siya sa kanyang mga magulang at sinabi naman ng kanyang lolo at lola na huwag nang ulitin ang ginawa dahil iyon ay masama. Pagkalipas ng maraming taon naging masunurin naman si Santa sa kanyang lolo at lola. Dahil hindi na nakakabisita noon ang dalaga sa hardin ay pumunta ito pagdating sa hardin ang daming nagbago dati walang tindahan ngayon meron na mga ayos rin ng mga bulaklak ay nagbago na hangang-hanga ang dalaga sa kanyang nakita Pagkalipas ng ilang minuto may nakita si Santa na babaeng malaki ang tiyan ang alam ni Santa ay buntis pero kakakain lang ito ng marami at ito ay busog pa. Ang babaeng nakita ni Santa ay ang asawa ni Alex. Pagkalipas ng ilang minutong pagtakbo ay may nakita siyang mga ale dali-dali silang tumakbo dahil alam na naman nila na may chismis na naman ang dalaga. Pagkalipas ng ilang minutong pagtakbo na naman mga barkada ni Alex ang kanyang nakita dahil alam naman niya ang banta tumakbo na naman siya ng mabilis hangang nakita niya ang mga barkada niyang nagkukwentuhan sa tapat ng paaralan tumakbo siya papunta roon at sinabi ang nakita. Hanggang sa umabot kay Alex ang balita pinatawag nila si Santa sa hardin at walang pag-aalin lang ang pinatay. Pagkalipas ng ilang segundo may dumating ng mga pulis at hinuli si Alex. Mga taon na ang lumipas iyak ng iyak ang mga tangga pangalaga ni Santa. Elsang araw habang naglalakad ang lola at lolo ni Santa may nakita silang isang bulaklak na ubod ng ganda na tulad rin kay Santa at ang mabilis nitong paglago ay ang pagiging mabilis ring paglago ng mga chismis galing kay Santa kaya pinangalanan nila itong Santa na paglipas ng mga taon ay naging santan. Ang santan ay makikita sa paligid ito lamang at maliliit at kahoy ang sanga. Ang bulaklak ng santan ay pwedeng dilaw, pula at puti. Ano ang aral ng kwento? Huwag manghusga ng tao sa pisikal na anyo. Matutong kumilatis.